Ayan, magandang gabi mga kaagapay. Andito tayo ngayon sa Cainta, parte po ng Kayat Cainta. And dito kami ngayon sa ilalim ng tulay. Malapit lang po ito sa Cainta, Robinson. So ngayon may nakita akong yung mga tao dito at si Kuya. Nakita ko na may ginagawang table. So siya yung naano ko na bibigyan ko ngayon ng munting ayuda. So kausapin po natin si Kuya kung ano yung mga trabaho pa niya. Magandang gabi Kuya. Anong pangalan mo? Rigor Lauron po. Gregorio Rigor Lauron. Gregor. Rigor Rigor. Lauron. Ilang taon ka na po? Ano po? 40. 40 na? May asawa? Meron po. Ayun po. Tumawa siya. Okay. May anak ka? Wala. Hindi po magkaan. Ayan. Sila po ano pa yung mga ibang pinagkakaabalahan mo, trabaho mo? Wala po, nangangalakal ako. Pangangalakal. Ayun, so lahat kayo dito nangangalakal, no? Ayan, dati kasi napadaan din kami dito. Wala akong nakitang tao dito. Ayan, so yun po mga kaagapay, dito po sila nakatira sa ilalim ng tulay. May mga kasama po yan sila. At may isa pa dito si ano yung pangalan ni ate? Maricel po. Si Maricel, na medyo stress yata, may na-depression yata kasi medyo daw. Hindi po lang po kukulangan sa kain. Bira lang po kasi dumating ang asawa niya. Opo. Ako na po nakakakain. Andun po siya Minsan inabutan namin ito. So Kuya, may ibibigay ako sa iyo. Ayan, kahit kunti lang bigas. Sana makatulog po ito sa inyo. Ayan. Tsaka ito. Sa araw-araw ba magkano yung kinikita mo? Ano po, hanggang 400, pinaka na yun. Araw-araw 400. Bale, ilan yung, pati ba sila kasama sa pinapakain mo? Ilan yung sakop mo sa Ano, 8 po kami. 8 kayo kumakain. Pero sila tumutulong din maghanap buhay. So hindi ba kayo na dito kapag bumabaha? Umakit. So ayan po yung ginagawang table ni Kuya. Nandoon. Binigay lang po namin. Binigay sa amin. Binigay. Pero ibibenta mo yan. Ako baka maano na kasi. Okay. Marami dito na sila natutulog sa mga Hindi, paggabi po. sa taas na. Grabe. Pero si Ate Maricel, Yan lang yan. yan. Pero sino yung nagpapakain sa kanya? May sarili din sila ba? May asawa po yan. Nangangalakal din. So grabe po yung kalagayan po nila dito, na punong-puno ng kalakal dito. Talagang magulo. Buti na lang nakakatulog kayo dito. Taga saan po kayo Kuya? Yung itong lugar niyo po? Sa probinsya? Oo, probinsya. Leyte po. Ha? Leyte. Taga Leyte din kayo. Karamihan na ko talaga, taga Leyte. Yung tinulungan namin doon, taga Tacloban din eh. Samar, Leyte yan. Marami sila. Siguro. Sino ba? Parang tatay namin. Magandang Bakit nakabalot to?
Ayan, si Kuya. Sila po yung parang tatay-tatay dito. Anong trabaho mo, Kuya? Kalakal lang po. Nangangalakal din po si Kuya. Oo na po. Anong pangalan mo? Ano, Karding. Grabe, Carding. Anong pitya ng pangalan? Taga-Samar ka din. Oo, taga-Samar ako. So bali lahat kayo taga-Samar din. So yun nga din yung ano, kasi kaya siguro kayo napunta dito kasi nga alam natin ng Samar ay binabagyo, ilang beses nang dinaanan ng bagyo, no? So sila po mga kagapay ay mga taga-Samar, and si Kuya po yung ano natin dito na bigyan muna ng bigas. Di bali pag babalikan ko yung si Maricel si Maricel para makausap natin. Dito po siya natutulog. Ayan, dyan, sa ilalim ng kulay. Ayan. Pag umuulan, pagbaha, sa ano kami, natutulog kami nakaupo. Dito rin. Doon na sa taas. Ito naman kaibigan ko. Ayan. Oo, nagkakalakal din siya. So lahat sila nangangalakal. Kalakal kami lahat po. Grabe, mga taga-Samar po sila, mga kagapay. Ayan. Di bale kasi ngayon ito lang yung nabili ko. Ito, Oo. malaking bagay ito sa amin. Di bale baka bukas bumalik ako dito. Si ano naman yung bigyan ko. Bigyan natin ng tulong. At least hindi naman kayo gumagawa dito ng kalokohan, no? Hindi po, nabubuhay po kami sa lakas namin. Kasi mahirap yan, nakakaawa kasi maraming gumagawa ng kalokohan, pero minsan hindi rin natin sila masisi kasi minsan sa hirap ng buhay, minsan napipilitan tayong gumawa ng di maganda para lang mabuhay. Pero mas maganda pa rin iwasan natin yung mga ganung bagay kasi mapapahamak tayo niyan. So yan po mga kagapay, sila Kuya po, sila po yung mga magkakasama dito. Ilang babae dito nakakasama niyo? Ha? Apat. Apat lang babae sa inyo. Bale, ilan yung may asawa sa inyo? Sino yung may asawa? Ako po. Ikaw. Tsaka yung asawa ni Maricel, ikaw din. Ay, ikaw doon ka rin nakatira. Doon na po Ay, sa taas. doon sa kabila. May kaboy po. Okay. Yung ano, yung may mga katuton. Sige, balik lang ako bukas. Dala ulit ako. Maraming salamat po. Oo. Yan, baka gusto kayong manawagan sa mga... Hindi. Oo, pwede. Pwede. Mananawagan lang sana kung pwede makauwi yung asawa ko. Saan yung asawa? Sambuanga. Nasa Sambuanga siya. Oo, Hindi, nandito. Nandito. Opo. Gusto niya mag-uwi. Gusto niyang umuwi sa Sambuanga. Opo. Pwede manawakan po ko, boss, nga kuwan, mauyaran ako sa Rodriguez ako. Sa Kamati. Hindi, kuwan. Yung sa... Oo, Cotabato. Sa Cotabato. Oo. Taga Cotabato ka. Opo. Kasi wala rin ako kasi anak buhay. kaya kami Mas maganda ikaw, Cotabato ka, mas maganda doon ka na. makauwi kaysa Gusto ko nang mauwi kasi mahal ko ng mga kapatid ko. Yung mama ko. Kasi yung mama ko, nag-aalala sa akin. Naawa naman ako sa mga mama ko kaya ganyan ako. galing mo ano mo Dito ka kaya, dito kasi ka para live sa makita TV ka. yan. Ayan, baka may magbigay ng ano sa'yo. Gusto ko na mauwi sa Cotabato kasi yung mama ko, Juan, yung nag-aalala sa akin na gusto ko niyang pauwiin. Ang problema ko lang, wala akong papalita niya pakawan sa ticket. May ano ka, may vaccine ka. Mayroon po. Meron ka. Opo. Okay, para hindi ka magka-problema in case na ano, may magbigay ng pamasahe. Yung vaccine ko po, hindi yung ID, yung kuwan lang po. Yung parang kuwan lang po, parang karton, yung sabay yun. Hindi ko po alam yung
Saan ka nagpa-vaccine? Diyan lang po sa palengke. Sige. Pero pwede naman siguro yun. Yung, Pre lang, pre. yung dati. Ipakita ko sa iyo po mamaya doon sa taas. Sige, daanan ko lang mamaya. So yan po mga kagapay, si, anong pangalan mo ulit? Rodrigo po. Rodrigo. Saan ka sa Cotabato? Sa Manchaya pa ako po eh. Mitsayak. Opo. Napunta na ako dyan. Doon po ako sa Kasama Manchaya. ko sa ano, Poblasyon Talosan, Sibugay. Matagal na ako nga rito. Sibugay. Opo. Sambuanga Sibugay. Oo. Hanggang Pagadian lang ako napunta. Matagal na ako doon sa Manchaya. Sige po. Yan sana po mga Mga kagapay namin na yung kahit kaibigan. makauwi natin si Kaibigan, Kuya. Mas mabibigyan mo maganda ba rin kami po ng Kuya tulong? makauwi ka kasi Opo, gusto ko na mauwi talaga. Oh, mas Problema ko maganda lang, doon. wala akong mabibili ng ticket. Yan. Sige, basta makaano ako, wag mong walan yung ano mo ha. Baka may magbigay sa'yo na ano kasi may mga kaibigan tayong tumutulong din. Support ka. Sasama mo ba asawa mo, Rodrigo? Sabihin mo para dalawa. Parang hindi na mo sumasama yan kasi dito naman tutira yun eh. Ha? Palagay ko kung magsama kung hindi, kaya problema lang kung walang ID yun eh. Wala siya na reformin eh, wala nga sa kahit yung akon, wala rin siya eh. Mahirap. Ngayon kasi pag bibiyahe ka, kailangan may vaccine ka. Kaya nga eh, wala rin siya lahat. Pag nakaano tayo ng pambili mo ng ticket, balik ako sa'yo ha. Oh. Yan po mga kagapay. Hindi pa siya sanay sa Tagalog. Bisaya. Oo, Bisaya ako, Bisaya. Hindi pa siya. Huwag ka sumayaw. Hindi naman. Steady lang. Yan po mga kagapay, sana po may nagpaabot po ng tulong kay Rodrigo. Kuya, kay Rodrigo. Rodrigo. Ilang taon ka na po? 28. Pinakuya kita, matanda pa. Anong taong ka ba pinanganak? Ha? 1993. 83. Matanda ako 40 ka sa'yo. na. 39. Yan, so yun po, si Kuya gusto 40 ako. mas maganda po yan kaysa dito kayo Kasi yung nanganganak. yung mga ko kasi gusto nila po yan ako. Tagalog masulat, Hindi po ako marunong magsulat. Tama ka. pero mas maganda talaga doon ka na sa Manila, mahirap. Mahirap talaga kung magkuhan. Si Kuya naman, yung asawa mo uuwi ng Sambuanga papunta dito. Hindi, gusto niya mag-uwi kasi namimiss daw niya yung nanay niya at saka mga anak niya. Nasaan yung asawa mo? Andun sa taas. Taas. Sige. Doon sa may na- kariton. bukas na lang, Oo. balik ako dito, yung maliwanag para Oo, sige. maganda yung pag-ano natin. Anong oras kayo Baka nagigising sa mahawakan umaga? ka. Ha? Ano, gising-gising mo lang ko dito. Kahit yung mga kuhan, marami na. Kahit tawagan mo to. Kung sa pangalan mo, ipapa mo lang pangalan mo para malaman natin. Di ba sa dito, balik na lang ako siguro ng mas maaga para malinaw din tayo makapag-usap. Dito na lang Wala. din tayo mag Hindi pa siya nag-vaccine eh. hindi pa nagpa-vaccine. Kasi ano kasi siya yung Ako may vaccine ako. yung estresada sa pamilya niya. Minsan Gusto ko talaga sasalita mauwi. mag-isa. Ang problema ko lang, wala akong bibili ng ticket. Anong YouTube? Nahanapan natin yan ng ano. Sir, anong pangalan niyo sa ano? Facebook? Taga 5 gram. Sa YouTube? Pangalan? Taga 5. Nakakaagaan, nakakaganyan ako. Matagal na ako Mapapauwi rito. natin si Rodrigo, 2016 pa ako rito. Mabibigyan to, nakauwi ka na. 2016 po ako Balik rito. lang ako dito Matagal pag na ako. may- Kasi ano. magsalitaan ako anong gusto mo iparating sa mga kamag-anakan mo. Gusto ko ng mga kuhan sa kuhan. Kung mauwi na ako Oo, yun. para kuhan. Para masaya naman ang buhay nyo. Kasi akong kailangan nyo. Pag ginaiyak-iyakan nyo sa ganyan na kalagayan. Oo. Para hindi na makuha ang kaalala rito. Parang nagagasaan na ako rito eh. Kung ganyan ang kuhan yan eh. So mas maganda Kuya, makauwi ka na nga ng doon sa inyo. Kasi doon, Gusto ko talagang mauwi. mas Problema presko ko pa lang. doon. Hindi, nagtatanim daw siya doon. Nag-aaral sila ng Oo, mas mais. Mga mais na inatanim po Oo. namin doon. Magaling magtanim yan. Mga puay, ganyan, mga kuhan. Yun ang ginagawa Hindi namin. ka Kuya, hindi ka ba uuwi? Hindi, okay. Dito ka lang.
Kasi taga ano ka lang naman, di ba? Kasi hindi pa nanganak yung asawa kong bakla. Correct, di ba? Kuya, may jowa. Hindi totoo. Asawa mo? Yan ang Hindi, asawa jowa niyo. niya, kuya. Yung nakakalo. Ay, sana all. Hello ate, magandang gabi. Hindi totoo nga. Oo nga po, jowa na kuya. Ay, Umayos ka kasi ah. Kasi yung Umayos ka kasi, para makita ka naman na. ayaw nga, dito ka. Oo, may Dito ka na, pag-open ka. ayan mo. makita ng pamilya ko. Oo po. Ano pala to, stokwa? Yung asawa ko kasi may isang sa utak, baka mamaya may sagabal pa. Kasi makakuha ng babasag ng mga sasakyan dyan. Ah, Kaya nga ayaw kong gustong ganyan. Kaya ginakuha ko lang siya ang bahay ko. Ginakuha ko kaya parang kuha na siya, parang baliw na siya talaga siya. okay, okay. So yun, basta pag may nagbigay ng ano pamasahe mo, balik lang ako dito ah. Oh sige, gusto ko mauwi talaga. Maraming salamat ah. Oh, sige, Ano sige. sasakyan niya kaibigan, barko? Airplane. Airplane. Kasi parang wala pa namang barko ngayon eh. Oh. Ayaw ko gusto mabukuha ng barko kasi Ako nangihingi mawawala talaga dyan. ako ng tulong na sana. Gusto ko kasi- plane. Iniisip ko yung asawa ko, minsan umiiyak. Na gusto niya mag-uwi. Eh wala naman ako kayang ibigay na pamasahe. Kasi Sino man nakakarinig, kung tulong na lang po para sa amin. oh, para makauwi yung asawa mo ng ano, Opo. sa Zamboanga, Cebu. Ayan. Kasi nag-aalala Gusto mo ng tawagin mga ko? kanya yan eh. Okay ba mamaya eh? Para ma-interview mo. Hindi, bukas ba? Bukas na lang, babalik din ako dito. Lorena Losares po. So yun po, nananawagan po si Kuya na sana may matulong po sa kanila na pamasahe ng asawa niya makauwi ng Zamboanga, Sibugay. Ikaw hindi ka uuwi. Ha? Dito lang po ako kasi may nalagaan ako eh. Anong sinang inalagaan mo? Yung mga kapatid ko sa Cavite. Ah. So yun. Maraming salamat Kuya. Ano yan? Rigor. Rigor. Ayan. So bukas babalik ako dito. Si ano naman yung bigyan ko. Dalawa na lang yung bigyan ko na ano, yung may asawa. Ito, Sige, bukas tsaka ako. ikaw Oo, siyempre doon ako sa taas eh. doon ka. Pero dito tayo magkita kasi para hindi maingay. Maingay pa rin eh. So yan, babalikan po natin sila. Kasi apat kami doon, isa yung tsuhin ko, isa din yung dalawa tsuhin ko doon. Yung isa karpentero. Palagi natatanggal eh. Kasi ngayon ano, mga mahirap maghanap ng trabaho ngayon. Kasi ang tawag sa kanya, karpenterong pulpul. Kuya ako yung magtrabaho. So yan, bukas balik ako dito. Dalawa yung bibigyan ko naman ng bigas. Kasi yan lang yung dala ko ngayon. Ito para sa mag-asawa to kay Oo. Kaya maraming salamat. Reggie. Sige, sige. Maraming salamat. Si Kuya po, hindi po siya ano talagang kung Dalawa ano pa yung, tayo bibigyan. ano sila na nangangalaga. Dalawa tayo. Sa tayon po, may inano po sila dyan na bangko nakita ko. Yan. Hindi po sila namamalimos. Talagang pangangalakal po yung mga trabaho po nila. Andun Kasi- yung karitong ko sa taas. Gusto mo makita, boss? Oh, nadanan ko yung doon. Oh, yan. Kita mo na yung mga karito namin doon. Dalawa Minsan niya, nga pag diba? umuulan. Baka kasal, maraming salamat. Magandang Sige. gabi. Ayan, balik lang ako dito bukas. Dagan salamat din po. God Baka bless you salamat po, po. gusto ko na mauwi. Kailangan Gusto talaga mauwi ni mauwi Kuya. ako. Ano yung Kasi ulit yung kailangan- pangalan mo? Ha? Rodrigo. Rodrigo Diaros. Rodrigo, tapos si Rigor, ikaw si Carding. Carding. Ang pangalan ka. Karding sungkit yan. So yun po mga kaagapay, sila po yung mga ano po natin dito. Binigyan ng tulong kasi talaga naman kailangan po nila ng tulong. At least hindi po sila mga ano dito na yung namamalimos lang. Kasi talagang Bubuhay po kami, sir, sa lakas namin. oo, talagang ito lang talaga yung nakakayanan po nila. Kasi hindi naman lahat napupunta dito sa Manila ay sineswerte po sa buhay.
kahit nga yung taong nakapagtapos ng pag-aaral, nahihirapan pa rin Siguro nung manirahan. nasa amin ako, sabi kasi ng kaibigan ko, Maynila daw, pintuan ng pag-asa. Ako, mahirap dito sa Maynila. Ayan, so maraming salamat po mga kagapay. Meron po kayo bigas? Ha? Bukas nga daw. Bukas nga daw, bukas, dalawa tayo bibigyan. Oh, dala kayo bukas, dadalhan ko. Tapos yung asawa ko, yun ang tanongin mo. Ito lang ulit tayo para hindi tayo dun sa Sabi mo, ito. Sige, maraming salamat. Bye-bye and God bless po.